Yun. Magpa-vlog na naman tayo. Ano kasi dito ngayon, may snowstorm na naman. Bali, nagkaroon ng snowstorm last week. January 7 yata yun. Tapos ngayon ulit, January 15. Pero nag-umpisa yung snowstorm kahapon, January 14. Nag-umpisa ng hapon hanggang ngayon, Sabado, January 15 ng alauna. Yun, pakita ko sa inyo yung snowstorm sa labas. Ang lakas. Parang ganoon din siya nung nakaraan. Yan, nag-snowstorm dito nun January 7. Tapos ngayon January 14. Tapos hanggang January 15. January 15 yan ng Sabado. Ito, pakita ko sa inyo. Grabe, lakas pa ng hangin. Oh, ayan oh. Ayan, dire-diretso yan hanggang alauna yata ng hapon. Tapos titignan nyo yung ano namin ito. Oh, ayan oh. Halos lumampas na dito sa may ano. Dito, medyo mataas yan. Yan doon, ayan na naman oh. Oh, lakas ng hangin. Medyo marana. Ayan. Medyo madami-dami na naman palaan to. Yun. Mamaya-maya na lang ulit. Kung may papakita ko sa inyo, magdadrive tayo sa mga lilibutin natin tong around lang dito sa Kapilay. Kung yung kaya lang natin, ano kung kaya kasi baka alauna pa ito matatapos eh. Pero kung hindi kaya, baka bukas na lang siguro magdadrive tayo, mag-ikot-ikot tayo, tignan natin yung ano ng snow. Pero sana matapos to hanggang mamaya at baka paglibot-libot man lang para makita nyo kung ano yung ano ng snow, binagsak ng snow dito. Kaya yun, maya na lang. The next day. Ayun, pagkatapos ng magdamagang snowstorm, papakita ko yung sa labas kung paano yung naging resulta kagabi. Yan, tingnan natin. Ayan na. Ay, ito. Mas makapal to ngayon kaysa yung nakarang nag-snowstorm. Pero naano naman sa driveway namin. Na-flow na. Ito lang sa harap namin ang ipapalain namin ni Pare Marlon ngayon. Tsaka dun sa likod ng sasakyan namin. Kaya maya na ulit. Ayan, dito na ako sa labas. Hintay ko lang si Pare Marlon. Papakita ko lang sa inyo yung ano, binagsak niya kagabi dito sa harap namin. Ayan oh. Ayan ang kapal. Oh, diba? Uy, kita niyo yan. Kapal mo yung binagsak. Na lang na-flow na kaagad. Pero kagabi pa na-flow to. Tapos dito malakas kasi yung hangin. Oh, isipin niyo yan oh, ang kapal oh. Taas nung binagsak niya. Tapos dito yung mga sasakyan namin. Buti na lang wala masyado sa gilid. Hindi katulad nung nakaraan na nag-snowstorm. Ayun oh, wala masyado sa gilid. Dito lang sa likod. Siguro yung ano yan nung nag-flow yan napunta lahat sa likod. Ayan o, si Pare Nanding may pang ano kasi siya pang flow. Yan yung sinasabi ko na ano, kung may sarili kang bahay, bili ka na lang ng ganyan para hindi ka na nagbabayad. Ang alam ko parang 200 yata a year. Ayan si Pare Marlon. Mamaya na lang ulit magpapala kami. Tapos maya mag-grocery naman ako. Iikot tayo rito mamaya sa ano, sa Kapilay dito sa lugar namin. Tingnan natin yung mga store na mga dyan sa mga bahay-bahay. Punta tayo dyan, mag-ikot-ikot tayo mamaya. Kaya yun, magpapala na si Pare Marlon. Maya na lang ulit.
A few moments later. Kararating ko lang galing si Jack, nag-grocery ako. Ngayon, papakita ko dito sa sa lugar namin. Maglilibot-libot tayo, magjo-joyride tayo dito sa Kapilay. Dito lang sa Kapilay, papakita ko sa inyo yung lugar namin. Kaya, yun, samahan nyo ako, tara. Hindi ko kasi naipakita kanina yung pagpunta ko sa si Jack kasi hindi ko may kabit yung pang-mount ko. Madulas kasi dito. Kaya dito na lang, nagparada muna ako rito sa may sa may Carrefour, Subway, Grego. Malapit lang dito sa amin yan. Kaya samahan niyo ako, tara. Joyride tayo para makita nyo yung lugar namin. Ewan ko kung kita nyo dito. Yan yung Abatu Beach. Sikat dito yan pag summer. Meron din trail dyan, pwede kami mag-bike dyan. Pag summer doon kami nagbabike. Ikot-ikot lang din doon. Tapos sa dulo nun, beach yun. Tapos dito naman, tulay. Ito, lake to. So nag-frozen na. Ako, kung kita nyo. Ayan o. Frozen na. Pag yung talagang matigas na yan, may mga nag-fishing, pero hindi ko alam kung meron dito sa ibang lugar yata. May nag-fishing yan sa gitna. Yung smelts. Kapal lang ito, di ba? Ewan ko kung kita nyo dito sa may gilid. Yan, pwede kang mag-rent dyan pag pag summer. Ang daming nagpupunta dyan pag summer. Punta tayo dito sa bahay ng mga Pilipino. Bali ito parang pabahay ng Westmoreland to eh. Sa mga empleyado kung gusto mo kumuha. Ito, ayan. Ito yung mga bahay nila. Pero punong-puno din yung iikot lang tayo rito tapos babalik tayo. Ayan. Bahay ng mga mga Pilipino. Magkano lang tayo rito. Papakita ko lang sa inyo. Pilitan na tayo rito. Tapos dyan, ewan ko kung kita nyo dyan, against the light kasi yung gubat na dyan o yung forest na dyan. Tsaka kami naglalaro sa loob ng ng airsoft. Kung napanood yung mga vlog ko na dyan yan, sa loob yan. Kami naglalaro ng airsoft. Ayan, mga bahay lahat ng mga Pilipino to. Pero dito sa Hera na to, yung pangatlo, Canadian yung nakatira. Tapos dito rin sa right side may din na nakatira. Pero lahat na yan Pilipino na. Bali rin to dyan ng company namin. Company namin is yung Westmoreland. Ikot-ikot lang tayo. Kapal ng snow, di ba?
Kasi dalawang sunod na week na nagkaroon ng snowstorm. Kakatapos lang ng snowstorm ngayon. January 7 yung unang snowstorm niya. Tapos ngayon ay kahapon or Friday ulit yata yun, January 14. Meron din dito, hindi kasi makita kasi nakafix yung ano natin. Ano din yan, factory din yan. Smoke fish yata ang ano nila. Tsaka doon, nalampasan na natin, hindi ko na ituro sa inyo. Ito sa amin. Ngayon, pupunta tayo sa ano, sa company namin, tingnan natin. Dito tayo doon. Yan, puting-puti, di ba? Kapal ng snow sa mga bahay-bahay. Hindi ko pa nadala yung isang battery ko. Sana hindi tayo malobat para kahit pa paano marami-rami yung malilibot natin. So, diretso tayo papunta sa company. Katabi namin yung Cape Bald. Ewan ko kung kita nyo, hindi kasi kita rito. Hindi ko kasi may ano eh. Ayun no. Kaya daan tayo. Ay, mali pala yung napuntahan ko. Sa kabila pala. Mali. Teka. Tayo. Balik tayo. Nakita ko sa inyo yung Cape Bald. Katabi naming company. Parang sa amin din yan, Westmoreland. Lobster din yung pinaprocess. Kita nyo. Yan. Yan yung Westmore ano. So. Tapos dyan sa baba warp, dyan kami nagpi-fishing pag ano, pag sa summer. Dyan sa baba. Dyan kami nagpi-fishing. Dyan kami nagpi-fishing. Pwede na tayo pupunta dyan. Tingnan nyo. Kung mapapansin nyo, ayan o, nag-iis na yung dagat. Pwede na tayo pupunta dyan. Pwede tayo. Ito yung parkingan naman nila. Bibilta na lang tayo para makita nyo yung harap mismo ng Cape Bald Packers. Maluwang din to. Parang sa company din namin, ang luwang nung ano nila, ng parkingan nila. Dami ring Pinoy dito. Yeah, Packers. Ayan, diba? Ayan. Ngayon, punta naman tayo sa company namin. Ayan o, company namin. Ayan na mismo. Yan, kung nakita nyo, yan yung company namin. Ito tayo doon.
susunod. Tayo dito sa company namin. Yan, Westmoreland. Diba? Tapos yung katabi namin na ano, yung building na yan, company rin yan, smoke piece naman yan. Pero ewan ko kung may mga Pinoy dyan, parang puro mga Canadian lang yata. Yan, gumagawa sila ng ano dito, mga tinapa. Yan, yung company na yan. Yan. Tapos ito yung ano namin company. Siyempre linggo walang ano ngayon. Tingnan nyo oh, di ba? Oh, diyan kami pumapasok. Pero tignan nyo, natabunan na. Siyempre wala naman ng pasok. Ayan oh, kung kita nyo, ayun, kapal ng snow. Oh, pumasok na. Ayan. Tapos dyan naman, yan yung smoking area. Pero natabunan na rin sa loob. Diba? Oh, tapos ito yung dagat. Diyan sa baba niyan, diyan kami nagpi-fishing pag summer. Pero tignan nyo, oh, puro yelo na, puro snow na. Pero gumagalaw pa naman, di pa siya tumigas. Yan. Yan yung company namin. Ito, yan yung office. Yan yung office. Tara, makita ko yung harap. Yan, mga sasakyan ng mga ano yan, oh, ng mga Westmoreland, pang sundo. Yan yung harap ng ano. Yan yung company namin. Yan. Westmoreland Fisheries Ltd. Rocky Point. Yan yung ano, pag finished product na yung ano, yung ginagawa namin. Rocky Point yung packaging. Pero yung pangalan ng company na nagpa-process, Westmoreland. Pag na-packaging na, na-process na, Rocky Point na. Yan. Ito, katabi namin, company din yan. Ito, katabi namin na yan. Company din, smoke piece din yan. Maraming ano rito sa company namin. Oh, daming mga ano, mga tab. Yun yung ginagamit namin na ano, pag nilalagay yung mga lobster, yung mga nagkanuan ng ano, yung mga shell ng mga lobster, pag pinaprocess namin, dyan nilalagay. Tapos yan, pakita ko rin. Ewan ko kung kita nyo, yan yung harap na yan. Ewan ko kung kita nyo yung umuusok na yan, smoke fish din yan. Pero tagal na ako dito, hindi ko alam kung anong company yan eh. Maraming smoke fish kasi dito eh. Yan, company din yan. Yan, diretso lang tayo. Libot-libot lang tayo rito sa Kapilay. Late siya nag-ano rito, nag-snow. Pero tignan nyo naman yung binagsak. Dalawang sunod na, hindi naman sunod, may ano naman na 1 week. January 7 tapos January 14, yun, na talagang malakas yung snowstorm. Pero tignan nyo naman yung binagsak, diba? Kapal. Gano pa, babahay-bahay nila, mga nagpapala o nag-flow. Yan, makapal. Buti na lang, wala kaming
dito, dati rin ay may mga ano rin ito. Company rin yan, pero ewan ko kung ano yan, hindi kasi kita na eh. Company rin yan. Dito may ano, ito manufacturing fabrication, mga nagwe-welding. Kung magaling kang mag-welding, yan. May isang Pinoy dyan, isa lang na Pinoy dyan yung nandyan. Lahat na sila mga ano, mga Canadian. Oh, kanan tayo. Sa kaliwa naman papuntang Peticap. Pero kung nakikita nyo, tapos ito naman yung Tuarosu Road. Pero kung ano mo yung spelling niya, kung binasa mo sa English, parang Troistroso. Hirap ano yun. Ang hirap basahin. Kasi nga French. Tuarosu pala. Ito Tuarosu Road. Pero dito pa rin sana yan sa Kapilay. Diba? Kung papansinin nyo, kung ano, yung kapal ng snow, mga nakatambak dun sa harap nila. Pag summer, ito o kaya ganito na shutdown. Pag yung fall na o spring pala, pag yung spring na, yan, nagbabike kami rito, iniikot namin to buong Kapilay. Yan, paikot-ikot lang kami rito, walang magawa ngayon kasi sa sobrang lamig pa. Parang negative 29 yata sa labas, negative feels negative 29. Malakas yung araw pero napakalamig. Siguro by March or April yan, mag-upisa na kaming magbabike-bike. Malamig pa rin pero at least hindi na siya ganoon kalamig kumpara ngayon. Talagang malamig talaga, hindi kakayanin, masakit sa mukha. Kanan muna tayo. Sa kaliwa, yan naman yung papunta sa bahay. Pero dito muna tayo. Ito yung street na ano, Acadie Road. Acadie Road Street. Lang tayo dun sa dati kong tinitirhan dati sa duplex dito sa may Tadi Asam Road. Ayan oh, grabe, tingnan nyo yan oh. Oo, kita nyo yan, ang kapal oh, ang taas, gabundok oh. Grabe yung ano rito, snow dito. Dito ako dati nakatira. Sa bahay na to, pakita ko sa inyo. Yan, yung bahay na yan, dyan ako dati nakatira. Sa taas. Dyan ako dati nakatira. Yun. Tignan nyo naman oh. Grabe oh. Oh, tignan nyo yung ano na yan, yung taas oh. Tsaka dito. Grabe. Oo, kung kita nyo yan oh. Ayan. Oo, kita nyo yan. Taas
mataas yung no, yung itinambak nila. May mga nakatira din dito na ano, na mga tiga Westmoreland. Grabe oh, diba? Oh. Grabe. Taas. Welcome to Canada. Maganda naman ang snow. Yun nga lang, yung pag yung nagpapaala ka, ganun, medyo nakakapagod. Tsaka siyempre kung may pasok ka, talagang agahan mong gumising para maklear mo yung driveway mo. Tapos dito naman kami nag-grocery. Yung ito, Fresh Mart. Pakita ko. Ayan. Kami nag-grocery. Tapos may bangko rin dito, BMO, pero kami kasi sa company namin, ano kami, National Bank. Tapos baba tayo. May dollar store din yan, parang ano, parang Dolorama. Yan, dollar store. Against the light kasi. Tapos, yan, kung mahilig ka sa pizza, meron din. Tapos ito yung bangko namin, National Bank. Ewan ko, kita nyo. Ayan o. Against the light kasi. Tapos meron ding ano dito, Man-Time Fitness. Kung gusto mo mag-fitness. Pero wala yatang ano dyan, nag-instructor. Ayan. O, diba? O, kita nyo yan, yung bundok na yan ng snow. Grabe. So, tinambak na dyan kasi nga malamang punong-puno to, kaya dyan na itinambak. Ito, Airbing. Yan. Tsaka kami naggagas. Tapos post office dito. Tapos ito, ano yan, simbahan. Yan. Yun. Halos nakita na natin yung ano. Ito lang, paikot lang yung ano. Yan, Cakeball Packers. Dati dito sila kaso nung nasunog yata to, kung saan part may nasunog yan lumipat na sila doon. Tapos meron ding company ulit dyan sa tabi nila, Thermalite ba? Oh, Thermalite, yan, company rin yan. Tapos dito naman kami nag-washing pag may ano dyan. Kaso ang daming nakaano, nagbabayad ka ng ano dyan, daming nakapila pa, nakana. Saka kami nagkakarwas. Tapos yan naman, dyan ko to, kung kailangan nyo ng ano, kailangan nyo ng gamot, yan, pharmacy, yan. Ito kami nagkaano.
ko na sa inyo yung pinupunta namin minsan pag may kailangan kaming mga bilhin. Home hardware, sarado kasi dito. Yan, home hardware. Diyan kami nag-ano, bibili minsan ng mga gamit pang kailangan sa trabaho, ganyan, pag kailangan mo sa bahay. Yan, diyan kami bibili, home hardware. Tapos ngayon, siyempre, nailibot ko na kayo, pabalik na tayo at pauwi na tayo sa bahay. Tanghalian, gutom na ako. Dahil lang naman yung ano dito. Siyempre hindi na natin pupuntahan yung mga street na yan kasi ganoon lang din naman yan, mga bahay lang din naman. Pinakita ko lang sa inyo yung parang simpleng itsura ng lugar namin para may idea kayo kung ano yung itsura ng Kapilay, di ba? At least nagka-idea na kayo kung pupunta kayo rito sa New Brunswick, ganito pala yung mga lugar. Pero sa iba, syempre, mga city, mas maraming bahay. Dito kasi medyo dumadami yung tao dito sa Kapilay, kaya marami ng mga bahay-bahay. Yung mga kasama ko dati na matatagal na, konti pa lang daw ang bahay dito yun. Dati dito nun, sabi nila, yung mga 8 years na, 10 years sa company. Ngayon marami na. Ayan o, mga Jamaican, nakatira sila dyan o, diba? Naggaan sila, nagpapala din. Tambak din yung harap nila. Tapos yan na yung ano, pakita ko sa inyo yung munisipyo ng Kapilay. Yan, ewan ko kung kita nyo. Yan liit, diba? Yan na yung munisipyo ng ano, ng Kapilay. Pressmart. Kasi yun, pakita ko rin sa inyo kung saan kami nag-iigib. Ipakita ko na to sa vlog ko pero pakita ko sa inyo kung saan kami nag-iigib libre. May ano kasi rito parang tawag nito fall o ano, yun o, dun oo, kita nyo. Malinis naman yun. Doon kami nag-iigib. Ngayon, pauwi na tayo. Lapit na lang dito tayo yung bahay namin. Yan, dito na tayo. Yan, mga Westmoreland din yan. Yung kung kita nyo yan, yung nakapula na maglalakad. Taga Westmoreland yan. Kasama namin sa trabaho. Pararating lang ng anak niya. Tapos yung isa dyan, si ano, mga galing ano yan, Halifax. Nagkaano na sila, nag-aayos na sila ng sasakyan nila. Kasi ako kanina pa ako nag-ayos eh. Yun. Dito na ako sa ano, bahay. Lamig sa labas, sobra.
Kaya yun, sana nag-enjoy kayo dun sa sa road trip natin dito sa Kapilay, para at least nakita nyo, di ba, kung ano yung lugar namin. Kaya sa susunod ulit ko na mag vlog, kita-kita ulit tayo.